Yun guys, as usual, another Justin Vasquez tutorial ulit yung pag-aaralan natin, no? So, maraming salamat muli sa mga nag-request ito. So, dami nilang nag-request na version na ito ni Justin Vasquez. I'll be there. So, lagay nyo na yung kapuni dyan sa first fret at simulan na kayo natin ito. Let's go! So guys, yung mga chord naman kasi dito sa kantang ito ay madali lang naman siya, no? Ang ginagawa lang kasi ni Justin, binobroken niya lang yung mga chord. Tapos sa plucking pattern naman guys, ako nang bahala doon. So papasimplein na lang natin mamaya. Dito muna tayo guys sa intro. So tatlong chord 'yon. Ito yung unang chord, yung G minor flat 6 or yung G over B. Play natin yung first string, second fret, open fourth, open third, and second string sa third fret. Yan. Tapos si add 9. Yan, alam niyo na yan. Tapos yung D. Ganito naman yung plucking pattern. Play natin at the same time yung fifth string and second string. Then sundan nyo siya ng fourth, third, and second. So pababa lang. Buha. Move na tayo sa second chord. So bass note ulit. Then fourth string hammer. Ganun. Then third. Sa D, yun ulit, bass note and second string. Fourth string naman ngayon yung bass. Yan na. Tapos, play ulit yung fourth. Tapos hammer naman yung third string. Tapos ipo-pull up nyo siya. Yan, bibitawan nyo. Or pwede rin naman, i-open nyo na lang yung third string. Tapos play nyo siya. Ganun. Yan, so play natin sa simula. Tapos ipi-play pa natin ng isang beses, so bali 2 times, no? So, second part. Yan, so ganun lang kasimple yung intro doon na ginawa ni Justin. So, dako na tayo sa verse. Sa verse natin, syempre madadagdagan tayo ng mga chord sa verse hanggang doon sa first chorus. Ganito yung gagawin natin na plucking pattern. So, downward lang, no? Puro pababa lang. So, example, play natin yung itong chorus. Every day, every night. Ganon. Tapos mamaya na ituturo yung iba pang plucking pattern. Madali lang naman yun, guys. So, simulan na natin itong verse, no? Yun ulit yung unang chord natin. Ayan. Tapos, siya 9. Tapos pagdating sa D, so ganito yung magiging D natin. Yan, parang C major 7 na inad nyo lang ng dalawang fret pataas. So, bass note, tapos fourth, and may konting beaten pagdating dito sa fourth, no? Yan, tapos third, then back to fourth. Yan, so play natin. Third part, ganun ulit. Yan. Tapos, magbabago na yung chord dito. So, magiging D slash F sharp na siya. Ganun pa rin. Plucking pattern. Tapos sa G. Ganito yung magiging G nyo, no? So, lipat nyo tong middle sa 6th string. Bass ng G. Then, add nyo tong pinky. Yan. Kung nahirapan kayo, pwede rin naman ganito. Yan. Ring finger yung ilagay nyo dyan sa 3rd string, 4th fret. Tapos huwag nyo nang i-remove yung 2nd string sa 3rd. Yan. Ganun. Tapos back to D, minor flat 6. Siya 9. Then D ulit. Yan. Tapos ganun ulit yung pattern.
Yun, so play ulit natin itong verse, no, ng buo. So, sabayan niyo ako yung normal speed niya. Let's go. Kung gusto nyong baguhin yung plucking pattern, feel free to experiment, no? Kayo nung bahala dun. So yan, move on na tayo sa chorus. Sample ko muna, guys, yung chorus natin, no? Let's go. Every day, every night, I keep looking at the sky, and I pray someday you will wake up in my own. Na-na-na-na-na-na. So first chord ay G, so ganito yung finger position, and it's mute, dead note yung fifth string, no? Open, open, third, second string, and tapos magiging B minor flat 6 ulit, tapos yung add 9, then D, and pagdating sa D, ay piplay na lang natin yung fifth, fourth, and third string, no? Tapos, yun, si add 9, babalik nyo lang. Yan, B minor flat 6 ulit. Then E minor. So dito sa E minor 7, ibaba nyo na lang itong pointer finger dito sa 4th string, no? Play nyo yung 6, then downward. Then E minor 7. Tapos may dalawa tayong chord dito na parang passing chord din, no? Na F sharp minor. So ito lang piplay nyo yung 6, 4th and 3rd string. Nakaganyan lang siya. Tapos yung B7. Wala tayong substitute na ibang chord yan. Kasi yun talaga yung nakita ko sa ginawa ni Justin. Tapos E minor 7 ulit. Then D. Dito naman sa D ulit ay play lang natin yung 5th and 4th string. Tapos susundan nyo ng 3rd ulit. Play muna natin yung part na yan. So yun yung first part. Susundan nyo ako. Every day, every night, I keep looking at the sky, and I pray someday will. A minor, F sharp minor, yon. E minor 7, D. So, madali lang, no, yung pattern. Sana susundan nyo, no? Tapos, after netong D, move tayo sa A minor 7. So, magpapabalik-balik tayo ng chord dito sa part na to. So, we're together. Tapos, sa pagkakarin ko, parang B minor 7 na broken yun, no? Ulit natin. Tapos, yung 9. Back to B minor 7. A minor 7 ulit. And last chord, yung signature chord ni Justin. P there. Then yung interlude. And so G, play natin yung 6, 4th, 3rd string, and 2nd string, no? Ayan, lalagay yun ng hammer, 2nd string sa 1st fret. Tapos, play nyo ng downstroke itong 4th and 2nd string. So, naka-release na dyan yung 2nd string. Ito na. Tapos, play nyo yung 4th. Then, play ulit natin yung bass note ng 2nd string. Hammer. Ayan. Tapos, susunod nyo ng 4th, 3rd. Then, pull up yung 2nd string. Sa press. Tapos, downstroke. G. Magiging G na siya. Then, plus chord. D11.
second verse tsaka sa second chorus natin, guys, same lang yun ng unang part natin. No? So, huwag nyo na pahirapan yung sarili nyo. Ulitin nyo na lang yung ginawa nyo dun sa unang part. No? Except lang dito sa last chorus natin. Kasi binago ni Justin Vasquez yung ibang chord dito. No? So, for example, dito sa G chord na chorus natin, ginawa niyang G major 7 yun, guys. So, yung ibang chord dito sa part na to, ginawa niyang major 7, no? Kasi parang manonotice niyo pa, nagbago yung sound ng chord, no? Tapos yung pattern, binago niya rin, ginawa niya ganito. So, pasimple na lang natin. Pluck natin yung bass, 4th, 3rd, and 7th string. Then slap. Tapos, pluck again. Then slap. Tapos, lipat. So, B minor, 7, broken, or bar. Kaya nang bahala doon. Tapos yung C add 9, gagawin natin yung C major 7. Babaguhin din natin yun. Tapos magiging D11 naman. Ngayon. Tapos back. C. Tapos B minor again. Sunday. Sa E minor, same pa rin na unang chorus natin. Ayan. Or pwede rin E minor 9. Parang maiba lang na. Parang E minor 7 na add yun lang na 2 frets up. 1, 2. Yan. Then, after nun, yun pa rin, A minor 7. F sharp minor to B 7, passing chord. Tapos, pagdating ulit dito sa E minor 7, ulitin nyo lang yung pattern sa unang chorus natin. Ganun lang din sa D. C major 7, always and forever. Come on, name. Hold A minor 7, and ulit, signature chord. I'll be there. Yeah, play muna natin yan. Last chorus natin, so sabayan nyo ako. Let's go. Every day, every night, I keep looking at the sky. And I pray. Tapos yung outro. So, signature outro din ni Justin to, no? Yak. Pati yak, gila ka yan. Yak, di bagay. Parang Justin lang yun. So, yan, C major 7. Downstroke. Lagyan nyo ng hammer para mas maganda pakinggan. Yung second string. First string. Susundan nyo siya ng second string. Ayan. Tapos B minor na ganyan. Downstroke lang hanggang second string, no? Tapos pipay nyo yung first. Tapos ganyan ulit. Tapos E minor 7. Hammer, second string. So, kahit huwag nyo nang gawin yun, no? Madali lang naman yun. Hammer, first string. Pull up, second and third. Yun. So, sana inaintindihan mo naman. Ikaw na nanonood ka. May tap na tayo sa screen para madali mo lang masundan yung mga chord and pattern natin. So, comment down below ng iba pang mga paborito nyong song na pwede natin tutorial sa susunod, no? So, don't forget to like this video and hit the notification bell para updated ka sa next tutorial natin. So, this is Chambayan, as always, and peace out!